welcome back to my channel once again. This is Rhea and you're watching on Rhea's video. Ladies and gentlemen, you are watching Rhea's video. So for today's video guys, so nakita niyo po, meron po akong hawak na padala po galing po sa AOGF. So surprise siya, hindi ko alam kung ano naman ito. So buksan natin to Rhea Rada Macias. Okay, bubuksan natin. Ayan, nakita po natin. Ayan. Alright. So, padala po galing ng LBC. Ah, I'm sorry. GLT pa. GLT. Ito po, GLT. Okay. Alright. So, ito na po. Bubuksan na po natin ang laman. Hindi ko po alam kung ano talaga ang laman nito, guys. So, as you can see, guys, nakita niyo naman na parang yung kako medyo parang mas-self siya kasi gumamit po ako ng porcelana. Ayan, ito po nag-order po ako ng aniduro yung ref po, maliit na ref para sa amin. Ang hirap pala mag-open ng ganito guys, nakakaloka. Ayan. Ayan, at saka guys, bibigyan ko kayo ng tip, huwag nyo itapon ng ganito kasi pag yung mga addict na paputukin ito, ganyan, pag walang board na board kayo sa life nyo, just, paputok na. Okay, malapit na. I'm so excited with my new phone, iPhone 12. Ito na po yun. Unboxing iPhone 12. Alright. So excited. Laki pala ng laman. iPhone 12. Nakakaloka. Diba? Tingnan na natin ang laman. Ay! Okay. Actually, hindi siya iPhone 12 pala, guys. Kung gusto niyo pong magpa-extension ng pilok or ano tawag sa Tagalog ng pilok, eyelashes. Extension ng kanilang pilok. Pumunta lang kayo dito. Mga 200-300 lang ang prices. Alright? So, yun lang po. Thank you so much once again for the second time around of my video. Magpapalagay po ako ng pilok. So, ito na po. And 3, 2, 1. So, yun na guys. Magpapalagay na ako ng eyelashes ko. So, watch out. Ganito po ang paglagay. Nakakalok. Siya po maglagay si babaeng lakwatsera. Say hi! Ayan. Ang kinis-kinis talaga ng mukha ko kasi gumamit kasi ako ng porcelana. Gumamit na rin kayo guys.
guys, sobrang hapdo pa. Kaya nilalagyan ko muna ng ganito. As you can see, Pusa ni Sir Jan. Pusa kita lang ha. Tingnan niya magkain mo ilan. Isulod siya ka lang diya sa kwan. pili ko ano electric pantas. Diba lagi? Electric pa rin sa pawis. Guys, so ito na po ang result. Napaka-perfect po niya, guys. Nakakaloka, diba? Wala man lang kahaplos-haplos ng mata. Hindi man lang ako umiiyak, promise. Never in my whole life. So, yun po, guys. Kung sino pong gusto magpaganito, just comment down below or just give me a message to my Facebook account. Alright? So that would be all, guys. Thank you so much for watching. Till the next vlog. Bye for now. Watching Ria's video, please subscribe to my YouTube channel for more updates video.